Welcome sa ating panibagong video tutorial. Sa tutorial na to ay pagpapatuloy lang natin yung Y delta forward reverse circuit. Sa nakaraang video ginawa natin tong control circuit. Sa video na to ay gagawin natin tong power circuit. Sisimulan natin ang video na to dito sa motor na to. So meron tong 3 leads out, naka delta configuration. Baklasin muna natin. Okay, ngayon natanggal ko na yung mga jumper o yung naka-delta configuration natin. Dito sa motor, meron tayong makitang sinulatan ko na yung 1, 2, 3, 6, 4, 5. So, tingnan natin yung ating diagram. Ito yung ating power circuit. Pero may ginawa akong bago. Nakatayo lang. Pero parehas lang sila. Tapos, ito yung ating line 1, line 2, line 3. Inayon ko lang sa kulay ng wire na gagamitin ko. Ito yung ating forward contactor, yung tatlong main contact. Reverse contactor, tatlong main contact. Overload relay, delta contactor, at Y contactor na kulang ng ano. So, kulang lang ng jumper to. Ganito lang yan. Okay, itatama ko na lang. Kung gusto nyo ng kopya, merong link sa video description na malapit sa like button at malapit din sa subscribe button na merong katabing kalimbang. Check nyo na lang. Ang gusto kong tingnan natin dito, tong motor. So tong motor na to, may number din ako nilagay. Sasabihin natin ito yung phase A, phase B, tsaka phase C. So yung phase A, isa lang siyang coil o winding na may number 1 at number 4, number 2 at number 5, number 3 at number 6. So gusto ko check muna natin to. Okay? So yung 1 tsaka 4, dapat meron tayong marireading na resistance. Gamit tayong tester. Nasa auto lang ang ating aneng na digital multimeter na Bluetooth. 1 tsaka 4. Okay. 1 tsaka 4. 0.162, 161 kilo ohms. K-ohms. So 162 ohms. Yung 1, wala siyang connection sa 6. Tsaka sa 5. Ganun din yung 4 sa 2. Tsaka sa 3. Kapag meron tayong nakita, kakaiba yun. So may problema yun. Tapos yung phase B natin, number 2. Tsaka number 5. So dapat hindi nagkakalayo ang marireading natin dito sa 1.4. Okay, 158, 161 din. Perfect. Tapos ganoon din sa 6 at 3. Ganda. So, halos 161 ohms lahat. O 0.161 kilo ohms. Okay, so yan yung ating motor. So, pagtetest. So, kaya ako pinakita kasi kalimitan ang motor na kaganto. Ito kalimitan. UBW, U1, B1, W1. Sa ibang marking. So, dito nilagay ko kasi 1, 2, 3, 4, 5, 6 lang. Okay? So, kaya ganyan nakasalansan yan para pag dinadelta natin, ito ay dual voltage. So, pag naka-Y, 440 volt. Pag naka-delta, 220 volt. Kaya nakaganyan ang configuration niyan palagi para sa pag-jumper ng delta, isang straight na lang. Typical yan sa mga motor. Pero kung kailangan nyo mag-test, yan lang ang ating sangkap. Matatrace natin ang motor. Okay? So ngayon, balik tayo sa ating power circuit. Sa power circuit natin, kung mapapansin nyo, ito yung ating diagram. Yung line 1 dilaw, yung line 2 asul, yung line 3 ay violet o purple. Ngayon, sa ibabaw pa lang ng forward at reverse, nagbaligtad na ako ng wiring. So ito yung isang sekreto para maging 4 na contactor lang ang gagamitin dito. Hindi katulad ng iba, 5. Pero mamaya tingnan din natin ang downside nito versus sa 5 contactor na ginamit ng iba. Okay, tapos sa pagbaba ng forward, overload, pumunta sa reverse, line 1 sa line 1, line 2 sa line 2, line 3 sa line 3. Dumaretso rin yan sa delta contactor, line side. So, pag sabi ko ng line side, ibabaw, load side yung ilalim. Tapos pagbaba ng load side, pumunta siya sa, yung line 1 pumunta sa 5. Makita nyo.
Sa phase A natin, ang magsusupply sa delta, line 1, tsaka line 3. Sa line 2, sa phase B, line 2, tsaka line 1. Sa phase C, line 3, tsaka line 2. So, mabubuo ang isang circuit kapag meron tayong tigisan linya sa kabilaan dulo ng coil. So, hindi pwedeng dilaw dito o line 1, dilaw din dito. So, walang circuit na nabuo kapag ganun. Okay? So, yan lang yung ating simpleng diagram. Ang gagamitin natin supply nga pala ay dito sa manggagaling sa ating BFD. So, may color na rin to. Dilaw, violet, at asul. So, ito ay papunta kagad dito sa tatlong ibabaw. Pang tutorial lang to, pero sa tunay na circuit o panel o makina kung saan man to ginamit, merong breaker para sa line side. Tsaka hindi galing sa BFD. Kung naka-BFD tayo, hindi tayo gagamit ng contactor. So dito muna tayo magsisimula sa dilaw, sa asul, tsaka sa violet na galing sa power. Ito yung galing sa ating BFD, yung main power natin ng 3 phase. Lalagay natin dito sa line 1, line 2, tsaka line 3. Tapos, yung line 1 pupunta sa line 3, yung line 2 sa line 2, yung line 1 sa line 1. So magja-jumper tayo dyan. Kapit muna natin. Ayan, okay na siya. Line 1 sa line 3, line 2 sa line 2, at line 3 sa line 1. Nain sa kulay ng ating diagram. So, okay, ibabaw na yan. So, dito naman tayo sa baba. Sa baba ng contactor bago mag-overload. So, ito yan. Itong linya na to. Pupunta siya sa nakaparallel lang sa ito yung T1, T2, T3 ng magnetic contactor. Nakaparallel lang sila na line 1 sa line 1, line 2 sa line 2, line 3 sa line 3. Okay? O T3 sa T3. Okay? T1, T2, T3, T1, T2, T3. Tapos, sa delta contactor, sa line side yung ibabaw o line 1, line 2, line 3. Kasama yan dito. Pares lang din ang color coding. Line 1, T1 sa line 1, T2 sa line 2, T3 sa line 3. So, ito yung makikita nating medyo disadvantage sa apat na contactor lang ang ginamit. So, dala-dala ng forward at reverse contactor yung delta. Kahit alin sa kanila dalawa. Mamaya tingnan natin yung ratings ng contactor. Okay na. Line 1 o T1 ng forward pupunta sa T1 ng reverse pupunta sa line 1 ng delta. Ganun din sa T2, T2, line 2, T3, T3, line 3. So ngayon, dito na tayo sa ito yung linyang yan. Dito na tayo sa delta pupunta sa Y. So diretso lang. Sa Y naman kahit pa paano walang problema kasi i-short lang sa dulo yan. Pero gawin natin 1 sa 1, 2 sa 2, 3 sa 3. So dito tayo maglalagay T1 sa T1, T2 sa T2, T3 sa T3. Tapos tong tatlong to, yung paborito ko, yung i-short lang yung tatlong linya. Ayan, okay na tayo. Motor na lang ang kulang. Ito yan, linyang yan. Yung jumper nandito. Tapos, motor na lang kulang. Sa overload, dilaw. Sa 1, asul. Sa 2, violet o purple. Sa 3. Okay, lagyan natin ang wiring motor. Ito yan, may number naman yan. 1, 2, 3. Lagyan natin ng wire. At ayan na siya. Yung galing sa overload, pumunta sa number 1, number 2, tsaka number 3. Ito yan. So, ang kulang na lang natin itong side na to. So, yung yellow papunta sa 5. Yung blue papunta sa 6. Yung 4 ay violet. Dito sa delta contactor. Okay? Lagyan natin ang wire para matesting na natin.
pwede na nating i-testing. Double check lang natin. Blue number 6, purple number 4, yellow number 5. Okay. Pwede nating i-testing. Yan yung ating motor at yung ating control circuit. Okay lang ating power circuit. Ang control circuit na testing natin nakaraan, kailangan na lang natin tong i-on. Nakasaksak na rin ng BFD sa ating outlet. Mayroon ng power ang ating BFD. Bago natin on yan, testing muna natin ang control circuit muna tayo. Okay, babago. First. Delta, okay. So, lagyan natin ang power circuit. I-on ko lang tong inverter. Lagyan natin sa 8 Hz. Lagyan natin mga 11 Hz. Alright. Forward. Okay. Delta. Okay. Reverse. Stop. Reverse. Yan, okay na siya. Ang ganda. Tuloyin ako ng konting frequency. Asan natin ang frequency sa 31.5 Hz. Testing natin ang trip. Okay. Forward, wala. Reverse, wala. Reset. Forward natin sa 30 Hz. Stop natin. Reverse naman. Trip natin habang tumatakbo. Perfect. Ngayon, ilagay natin to sa 60 Hz. 60 Hz. Forward natin sa 60 Hz. Y. Delta. Ang ganda. Stop. Reverse. Beautiful. So, yan ang ating Y delta, reverse forward o forward reverse power circuit. So, ang disadvantage lang naman itong 4 na contactor sa 5 contactor. So, dinownload ko at pinrint yung 5 contactor ang gumamit o ang ginamit nila. So, sa kanila, ginamit kasi nila delta forward contactor, delta contactor reverse. May tigisang delta rin yung forward at reverse. Kung mapapansin natin, yung main line nila, lahat na sa ibabaw. Hindi ka pares ng sa atin. Sa ginawa natin circuit na to, yung magsusupply sa delta, dala-dala rin ng forward o kaya reverse. So, ibig sabihin, yung contactor na forward o kaya reverse, dito sa circuit na to ay lahat ng power ng motor o yung full load ng motor ay dala-dala niya. Hindi ka parehas sa gantong circuit, hati sila. So, dito, forward, tsaka forward, itong dalawa. So, tigisa silang magsusupply sa kabilaang side ng motor. Ganun din naman sa reverse. So, sa contactor, sa sizing, mas kailangan natin ng mas malaking forward at reverse. Pero sa ganyang setup, yung magkakasing laki, mas ideal yung ganito. Comment kayo sa baba kung gusto nyo gawa natin itong tutorial. Tapos, sa totoo lang, ako hindi pa ako nakakita ng wide delta reverse forward na circuit sa actual o yung ginamit talaga. Hanggang wide delta lang ang nakita ko yung start stop. Kaya hindi ko rin alam talaga kung 4 o 5 ang ginagamit nilang magnetic contactor. Comment kayo sa baba kung meron kayong circuit na wide delta reverse forward yung gumagana talaga. Tapos, yun lang. Yung sizing ng contactor, mas lalaki. Makikita natin yan dito. Tanggalin natin itong nilagay kong tape dito. Yan. Makikita natin yan dyan. Ang kanyang AC ITH o yung maximum current niya ay 20 amps. Maximum voltage niya ay 690 volts.
Kung nagtataka kayo sa kung ano yung mga nakasulat na yun ng mga kakakaiba, IEC, EN, may numero-numero, ganyan dito JSC. Yan yung mga industry standard. Tapos ito yung AC-3, yan yung kalimitan na rating o kategory ng contactor na, especially pang motor. Ito Hitachi AC-3. And then yung standard niya, JISC 8201-4-1, IEC, EN, BDE. Mga industry standard yan. Nasulat din yan kung ilan yung maximum kilowatt. So dito, 3.5 o 3,500 watts. Nasa around mga 14.5 amps lang yan. Pero ang maximum niya 20. So hindi naman, ito maximum. Pero hindi ibig sabihin, yan yung ideal na running current. So ideal niya mga 15 ampere lang. Dito mas mababa sa standard ng GAS. Okay? Makikita natin yan dito sa terminal block nyo. Dito nakalagay AC-15, hindi siya AC-3. Ibig sabihin, hindi to design na mag-drive ng motor dahil ito ay auxiliary contact lang. Okay? So yun lang. Maraming salamat sa panonood at sana nagustuhan nyo itong video na to o may natutunan man lang kayo. Siguro sa ibang video gagawin natin tong namamatay yung timer para mas tipid sa kuryente. Maraming salamat.